so we now proceed with the discussion on um, the time response of second order system okay so nung ano yung previous discussion natin sa first order system nalaman natin na isa lang yung possible na form ng ano ng response nyo okay so since yung first order system niyo has only one pole that pole tends to be a real axis pole okay So, kung real access po yun, alam natin na magiging ano siya, magiging exponential yung response niya. Okay? So, in this case, kapag ka meron kayong second order system, um, meron kayong dalawang poles. At yung dalawang yung poles, merong apat na, ano, merong apat na possible locations. Okay? Meron siyang apat na possible locations sa ano, which also corresponds to the four possible possible um, responses or uh, four possible responses and therefore four uh, for possible um, second order system okay um so saan nanggaling yung ano saan nanggaling yung apat na yan basically um kung babalikan natin ng konti yung ano yung algebra natin okay um sabihin natin ano sabihin na natin, uh, alam natin na kapag ka second order yung ano natin, pag second order yung system natin, yung denominator nun is, ano, is, um, quadratic, okay, or is second order, okay. So, um, halimbawa, uh, later on, i-ano natin na ang, ano, ang general form ng transfer function, okay, ng second order system without zeros would be uh, g of s equals um, b over s squared plus A S, plus B. Again, yung B. Okay, pipiliin natin na ito tsaka ito pareho. Okay, so that, ano, so that um, yung final value ng step response mo is equal to 1. Okay, now, um, so kung second order yan, again, na, kung second order, it means na yung degree ng polynomial niya sa denominator should be 2. Okay, so therefore, kung hahanapin natin yung poles nito, Okay, if we are to, uh, we are if we are to look for the poles of this system, okay, we will have to solve the quadratic equation. Ah, uh, a s squared plus a s plus b equals zero. Okay, and from the algebra, alam natin na may may apat na possible na ane na na roots. Okay, depende sa ano. Okay. Actually, yung inaral natin is tatlo. Okay. Uh, pero, um, ihiwalay natin yung, yung isang case uh, natin sa si dalawa kasi magkaiba yung response na yun. So, magiging apat siya. Okay. So, ano yung apat na yun? So, okay. Yung unang case. Okay. Yung unang case nito is uh, kung maalala nyo pala yung idea ng discriminant. Okay. Kung maalala nyo yung idea ng discriminant. Pali yun yung ano. Uh, kung sa quadratic equation, kung, kung, sa standard quadratic equation na ax squared plus bx plus c equals 0, yung discriminant natin is b squared minus 4ac. Okay. So, kung maalala natin yan, kapag yan ay greater than 0, okay, yung roots mo are real. Okay. Meron kang real roots. Okay. Kung yan ay equal sa 0, okay, meron kang, ah, uh, bukod para sa real, distinct siya. Okay. So, roots are real and distinct or unequal yung ibang, ano, ibang term na ginagamit. ah uh, kapag naman 0 siya, yung roots mo still real. Okay, pero equal. So, ito yung case na tinawag natin, natin nagdo-double root siya. Okay. Now, um, pag ang ano mo, pag ang b square minus 4ac mo, yung discriminant mo, negative. Okay. Yung roots mo, complex. Okay. Tapos ito, sa complex, ihiwalay natin yung case na kung saan, itong, ano mo, itong second term mo is zero. Okay. Itong b mo, if, galing uh, dito, if b equals 0, okay, so ito, complex pa rin siya. Pero, ang mangyayari kasi dito is purely imaginary na lang siya. Okay, magiging purely imaginary na lang yung um, roots mo. Okay, so kung i-adapt natin yan dito, okay, ang discriminant mo dito, basically, kasi medyo nag-iba tayo ng, ano, eh, ng variables. Eh. Pinili kasi natin na yung leading coefficient natin is 1. Okay, tapos yung A, minove natin dito. So, yung second term natin is the coefficient A. Tapos yung ano natin, yung third term natin is coefficient, yung constant term natin is the coefficient B. Okay, so yung discriminant ko niyan is basically um, something like uh, A square minus 4B. Okay, yun yung magiging discriminant natin. Okay, so ngayon, um, katulad nito, ng discriminant na yan, okay, Uh, meron ding apat na cases na pupuntahan ito. So, meron siyang case na yung roots niya are real and distinct. Okay? Tapos, meron siyang case na yung roots mo are real and equal. Okay? Meron siyang case na yung root mo ay complex at meron siyang case na yung root mo ay purely imaginary. Each of these would also translate to a certain type of response or second order response. Okay? So, yun yung pag-uusapan natin ngayon sa part ng lesson na to. Okay? So, ano-ano yung mga ano, mga types of responses na yan. So, i natin siya sa apat. We have overdamp case, okay? Underdamp case. Uh, or overdamp system, underdamp system, and dump system, tsaka critically dump system. Okay? So, system yung tinutukoy natin dito. Pero, that, this also, uh, this also applies dun sa type of response ng mga system na to. Okay? So, parang halimbawa, yung overdamp system has overdamp response. Okay, parang ganun. Okay. Underdamped system has underdamped response. Okay. So pag-usapan natin yung characteristics ng bawat. Ano na yun? Bawat um ah uh, bawat uh, types of response or types of system na yan. Okay. So, we start with overdamped system. So, overdamped system has two real and distinct negative system poles. Okay. So, kapag ang poles mo ay real and distinct. Okay. So, um, ang tendency is, ano, is uh, your system to have uh, overdamp response. Okay? Um, I-correct lang natin ito. This should have been, ano, this should have been negative sigma. Kasi negative dapat yung roots nyo. Eh. Okay, so, so, yun. So, dapat negative yung poles nila. Okay. Uh, later on, malalaman natin na kapag positive yung pulse nyo or pag meron kay positive pulse, yung system nyo unstable. So, ayan. Uh, we said it na. <laughs> okay. So, ayan. Um, now, kung real yung pulse mo at negative sila, um, alam natin, obviously, na kapag ka... Uh, um, kapag ka ang pulse mo ay real okay, at negative, uh, they are on the real axis. And therefore, they would generate exponential responses. Okay. So, kapag ka halimbawa, ito yung isa mong pole. Real pole siya. Tapos, meron ka pang another pole on another location. Kasi nga, real and distinct. So, hindi sila equal. Okay. We would know na each of this would actually give a an exponential response. Okay. Yung isa dyan has the form, kung ito yung pole mo mismo, let's e raised to negative 7.854 Uh, t yun yung isang ibibigay niya okay tapos yung isa niyan Okay, ibibigay niya yung exponential response is e raised to negative uh, 1.1460. Um, okay. So, lagyan lang natin ng constant yan. Say, this is k, ano, k2. Tapos, ito yung k1. Okay. Add natin sila. Yan na yung natural response ng system mo. Okay. That would be the natural response of your system. Ngayon, dagdag mo yung force response dahil, ano siya, dahil step response siya. Okay? So, yung force response mo is basically constant. So, yan na yung general form ng ano mo. Or, yung, yun yung general equation ng ano mo. Ng, um, yun yung general equation ng, um, ng output mo or ng step response mo. Okay? So, an example of an over dam system is this. Okay? So, pag hinanap nyo yung roots nyan, okay, uh, that should, ano, that should um, give you uh, that's 1 tapos 9 tsaka 9 that should give you yan so real yung root nya so that's negative 1.145 8 uh, 1459 okay at saka uh, negative 7.8541 okay so yung roots mo are real and distinct so ang tendency magkaroon ka ng um, exponential response okay so ayun ito yung overdamp system okay um in terms ng ano in terms ng energy okay when sometimes kasi uh, it's actually ano, you know, it's actually um more convenient to describe systems in terms of ano of energy exchanges na nangyayari sa ano sa, sa system mo okay so in this case um in terms of energy overdamp system okay are named so because of the large amount of energy absorption okay which inhibits the transient response from overshooting and oscillating about the steady state value for the step input okay so parang ano parang yung system mo is um parang mabilis mawala ng energy so hindi siya masadong agile hindi siya masyadong kung, kung mechanical system ito hindi siya masyadong magalaw okay so uh, That, that that is why um mamaya mas sa next topic mas ma-justify natin yung name na overdamp because we will define a parameter or a um characteristic ng ano ng uh, second order system we call the damping ratio. Okay. So from there ma ano natin bakit siya overdamp. Okay. So pero basically um sa overdamp system mataas ang energy absorption natin or mataas yung energy, energy absorption ng ano nung system natin. Okay? So, ayun. So, let's over system. So, ang next na alin natin, next na response or type of response natin is under dump. Okay? So, kung under dump naman ang system mo, okay, uh, system sa of under dump has two complex conjugate poles. Okay? Tandaan natin na kapag ka ang roots ng isang ano, ang roots ng isang um, quadratic equation ay complex, ang tendency niyan, magka-conjugate yan. Okay? When you say conjugate, uh, kung meron kang ano, kung ang isang root mo is, say for example, uh, say, ang isang root mo ay um, negative 4 um, plus uh, J3. Automatic na yung kabila, yung ano niyan, yung, yung the other root is negative 4 uh, minus J3. Automatic yan. Okay? So, magka-conjugate sila. Okay? Uh, because that's the only way na ano. That's the only way na um, pag minultiply mo to, that would give you a real ano, a real um, number as a product. Kasi tandaan nyo, kapag may quadratic equation kayo, yung third term is basically yung ano, product ng roots niya. Tapos yung second ano, yung second term is the sum of the roots. Uh, recall natin yung sa algebra. Okay. So, um, So, ang itsura niyan sa ano? Ang itsura niyan sa pole zero map. Ganito. Okay. So, meron kayong pole dito. At automatic na yung kabilang pole niyan ito. Okay. Kasi nga conjugate sila. Okay. So, ayun. So, pagka ang system mo ay under -tank, ang location ng poles mo ay nasa complex, ano, complex part. Okay. At ang, ang ano niya, ang general form ng poles niya is negative sigma plus or minus j omega. Okay. Now, um, in this case, um, pag kinuha natin yung ano, pag kumuha tayo ng isang case na ang ano, ang roots ng quadratic equation ay ano, ay um, complex. Okay. Um, usually nag arrive to sa isang ano, pag in-inverse nito, mag arrive to sa ano, halimbawa ito ha. Um mapapansin yung denominator kasi ang gagawin ko diyan, i-inverse ko yun kung hahanapan ko ng response. Okay, halimbawa, um kung halimbawa yung C of S natin okay, is basically um, 9 over um, S times, ay, isulat ko na nga lang. <laughs> uh, halimbawa, um, we have CS, kasi kukunin ko yung step response nyan, okay, is uh, 9 over S times S square plus um, 2S plus 9. Okay um, pag kukunin ko yung step response nyan at i-ano i-, -ano ko, i um, i- i- partial fraction expansion ko dyan. Okay. Yung isang term nyan is A over S which corresponds to your, ano, which would correspond to your, um, ano Sa, uh, force response. Okay. Tapos yung natural response mo is B over S square plus 2S plus 9. Okay. Now, basically, um, sa pinakasimple nga, ano, sa pinakasimple sa pinakasimple pag inverse nito kahit itong term na nito, kasi ito lang naman yung natural response niya okay. sa pag inverse nito um, we take note na ito, hindi ito, yung denominator nito, hindi ito factorable so ang choice natin para ito ay ano ay inverse is completing the square so mangyayari dyan um, parang ang gagawin natin is b over s um, plus s square plus 2s plus 1 plus 8. Yun yung gagawin natin dyan. Okay, kung maalala nyo yung ano, uh, mga techniques natin sana ano, sa pag inverse. Okay? In which uh, this would now give us um, something like uh, it would uh, it would ano, it would give us something like um so yung kabila, no, a over s. So a over s plus b times a uh, over s plus 1 square plus 8 So, alam natin, ito, yung magiging inverse nito is basically um, sine kasi s square plus omega square. Okay? Tapos, since ito ay naka s plus 1, yung, yung sine yung sin nyo nakamultiply sa exponential. Okay? So, para ka merong sine uh, omega t. Okay? Pero dahil naka, ano to, naka frequency shift ito, okay, itong sine mo mamamultiply sa uh, uh, e raised to negative 80. Okay. So, yung function or yung, ano, yung expression na ganito leads to what we call a damp sinusoid. Okay. Yung damp sinusoid is basically a sinusoid pero nagde-decay. Or, um, minsan nag-grow. Depende sa value nitong, ano, nitong A. Okay. So, since ang assumption naman natin dito is that, um, ah uh, ito, is negative. So, yung real part nito would be negative. Okay. Um, ang assumption, ang ano natin is that itong damp sinusoid nyo of this form, lalo na kung negative yung, exp yung exponent ng exponential niyo is actually a decaying sinusoid. So, makikita natin na ganyan yung magiging natural response ng system niyo Okay. So, that's what, this is what we call a damp sinusoid. Pero ito lang yan, natural response lang yan. So, pag nilagay natin pati yung force response, ang magiging underdamped response mo look something like this okay so ito yung value ng force response mo okay so yan yung tinatawag natin ng underdamped system okay so an, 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 an example okay so an, an, an example of an underdamped system is ito nga yung binigay natin ano binigay natin ano dito so ito yung itsura ng ano niya okay now the general form of um, the ano you know, the underdamped system is is ito so ito yung force response nyo dahil sa input pole okay? step response to so ang input pole nyo nasa origin okay so therefore constant siya okay plus uh, meron kayong sinusoid sum ng sinusoid so yung isang part nyan is cosine yung isang part nyan is sine okay depende sa ano depende sa uh, numerator niyo kasi yung numerator means and would actually ano you know, Uh, have an S sa taas nun. Okay. So, in this case, um, we can actually simplify this natural response term, okay, by, ano, by combining these two in a, ano, in a single sinusoidal, ano, sinusoidal, um, function. Okay. So, may identity tayo na ganito. So, kung meron kang uh, dalawang, cosine ter uh, dalawang sinusoidal terms na pareho yung frequency, they can be combined in a single, ano, in a single sinusoidal term. Okay. Pero yung ating, ano, yung magiging coefficient niya, yung k pole is basically equal dito. Okay. Tapos yung phase shift niya, okay, equal dito. Okay. So, yan. Malinaw na malino ngayon dyan na decaying sinusoid dyan. Decaying kasi ito negative negative yung exponent nung ano nyo. Okay. And, alam natin, para, tulad ng sinabi ko kanina, para maging, ano, para maging stable ang system mo, okay, dapat yung, ano mo, yung, um, dapat yung, ah, uh, pole mo, dapat nasa left side. Okay. So, yung real parts niya, dapat negative lagi yan para maging stable yung system mo or para mag-decay yung natural response. Okay. So, ayun. The step response, ito yung importante characteristic at importanteng makikita nyo na magsiseparate sa underdamped system kaysa sa iba. Okay. Ibang types ng response. The step response of underdamped system exhibit overshoot. Okay. Lumalag pa siya. Um, when you say overshoot, um, kung ito yung final value, okay, kung ito yung magiging final value nung, ano, nung um, nung response mo. Okay. Dahil yan yung step response. Ah, yan yung step input. Okay. Lalagpas pa siya. Doon. So, ito, yun din tawag nating phenomenon na overshoot. Okay. So, in a future topic, mas mag-concentrate tayo dito sa, ano, sa, sa, type of response na to. Sa, sa, ano, sa, underdamp system. Okay. Dahil ito actually yung sa sa apat na ano, sa apat na types of response. Um ito kasi yung parang ano uh, worst case scenario niya. Dahil may overshoot. So madalas um, isa yung overshoot sa so gusto nating kontrolin Okay. When it comes to ano to um making the response or the, making the time response of your system um desirable. Okay, kasi minsan uh, hindi maganda ang overshoot. Okay, hindi maganda ang overshoot sa ano, sa um, sa system. Although minsan, ano naman, with a certain level of ano, naman siya. For example, um, hindi acceptable sa mga crane ang overshoot. Kasi once na meron kang crane tapos may dala siyang malaking load. Once na 'yan ay mag-exhibit ng oscillation sa steady state. Uh, bago siya I mean mag-exhibit ng oscillation sa ano sa bago siya makarating ng steady state ang ibig sabihin nun, iya ano niya muna. I, magkakaroon siya ng vibration dun sa ano, sa um, sa arm niya. Okay. Ngayon, kung malaki yung overshoot ng vibration na 'yon, okay, ang tendency yung mabigat niyan load mag-swing. Mag-swing nang mag-swing So delikado yun kasi baka mamaya may tamaan sa baba. Okay. Hindi rin hindi rin for example acceptable ang overshoot sa ano, sa say for example elevator. Okay. Kasi ang tendency niyan, yung pagdating niya sa ano sa floor na gusto niyong puntahan, aalog siya. Okay? So, ayun. So, and most of the time, or sometimes naman, ang gusto nating mangyari is, wala naman tayong magagawa kung may overshoot o hindi. Like, for example, sa turbulence sa, sa mga aeroplano. Okay? Kapag kahumangin, tapos pinipilit ng aeroplano na i-keep yung, ano niya, yung roll uh, angle niya. Pero hinangin yung aeroplano. Ang gagawin ng aeroplano kasi, ika-counter na yun. Okay, i-counter niya by adjusting yung ano, yung ailerons niya. So doon ka makakaramdam ng ano, ng turbulence. Ngayon, naka-design niya na kontrolado yung ano, yung alog, yung pag-alog niya. Okay, at least ma ma, ma makikip into minimum yung alog nung ano or yung overshoot nung pag adjust ng roll angle rate kasi once na ano, once na humangin, hinangin yung eroplano at na, na nabago yung roll angle niya. Kokontrahin niya 'yon. Kaya lang, so sobra pa, ba, so sobra ma sumobra siya. So ang ginagawa doon is naka-design yun, na yung pagsobra nung ano niya nung pag pagbalik niya o nung pag-counter niya dun sa ano. Hindi ganoon kalaki. Okay. Alangan naman kapag hinangin siya, bumawi siya tapos sobrang laki ng roll angle. Mas ano, uh, hindi na atorbilo sa tawag dun. Okay. So yun yung ano, yun yung gusto natin mangyari. So, kumbaga, sa apat na type of responses, ito yung worst case scenario, yung underdrop system. That is why mas magaan tayo, mas magkoconcentrate tayo dito later on. Okay. Now, in terms of energy absorption, it has less energy. Okay. Less energy. Mas maraming energy ito na sa loob ng system. Kaya nga siya nag-oscillate kasi matagal mawala yung energy na yun. Okay. So, kapag matagal mawala yung energy, yung tendency nun, lumagpas muna siya. Tapos, try niya ngayon bumalik. Kaya lang kung may energy pa siya, paangat ulit siya. Okay, so ganun yung ano, ganun yung ano nito, sistema nito. Okay, so ayun, that's underdump system. Okay, next is undump. Okay, so yung undump system naman is sometimes ano, uh, ah sige, mamaya na pag-usapan yung application muna niya. Okay, so undump systems have two complex imaginary poles. Okay, so in this case naman, um, ito yung, ito yung under nung ano, yung under ng ano ng um, complex ano complex roots kaya lang um, yung middle term mo okay o yung term mo na s okay is zero okay or yung sa general ano quadratic equation that's b pero sa ano natin sa atin sa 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 notation natin na s square uh, plus uh, as plus b okay In this case, yung A ang 0 natin. Okay? So, pag yung A mo ay 0, for sure, ang system mo ay undamped. Okay? So, um, ang tendency, ang roots mo would be um, purely may, magiging imaginary siya. Okay? Saan ngayon mapupunta yung poles mo? Andito. Doon sa mismong J omega axis. Okay? So, ano mangyayari kapag kaganyan? ganyan? Ang mangyayari dyan is that since wala kang ano, wala kang um, wala kang um, so anong mangyayari um, since ano to um, purely imaginary yung roots mo okay um, kung titingnan nyo yung example transfer function dito obviously ito um, ano kagad to uh, sign okay magiging sign siya kagad okay based dito sa example ah, magiging sign 3T kagad yung inverse okay Now, since ito ay wala namang, ano, hindi naman naka shift ito. So, purely sinusoidal yung, ano mo, yung response mo. So, in general, okay, ito yung magiging, ano, ito yung magiging, um, response nyan. Okay? So, yung K1, yung force response, which is yung constant, okay? Then, um, meron kang terms na, na sinusoidal. Yung isang part is cosine, yung isang part ay sine. Okay? So, Ayun. Now, again, pwede natin i-combine ito sa isang sinusoidal term using an identity. So, ito yung lalabas. And again, k4 is ito. Okay. And yung phi is ito. Okay. Now, ang response mo ngayon is purely sinusoidal. So, nag-oscillate lang siya. Okay. Nag-oscillate lang siya. Ngayon, ang center ng oscillation mo is basically yung 1. Um, okay. So, nag-oscillate siya around that 1. Okay. Normally, sa mga systems, um, kung yan ay physical system, uh, madalas, uh, hindi ito yung design natin. Okay. Pero may mga systems pa rin na, um, ano, na sinusoidal. Okay. Pero, yung iba dun, hindi na, ano, hindi naman para sa, ano, hindi naman para sa, para sa, yung mga everyday na use. Halimbawa, mga, ano, mga oscillators. Okay. So, mga signal generators. So, mga oscillatory ang ano yan, ang response niyan. Okay. So, ayan. And there are many other, na ano, many other um, uh, systems na oscillating pa rin. Pero, mas madalas, um, again, ang, sinu ang sumu sinusundan natin yung, ano, yung response. Ay, I mean, yung force, ano, yung force, yung input, yun yung sinusundan natin. So, ang oscillation na to is basically in some ano in some uh, types of system okay so that's the third type of response okay now the last one okay is yung critically damp okay so nabanggit na natin yung over na real and distinct uh, pole yung under na complex conjugate yung isa yung undamped is purely imaginary poles. So, ito na yung pang-apat na case na kung saan ang pole mo ay real and equal. Okay. So, magre-result siya sa isang double pole. Okay. Magre-result siya sa isang sa dalawang poles na located sa isang ano, sa isang location. So, tawag natin yun. Yun yung case na tinatawag natin double pole. Okay. So, kung double pole siya, basically, eh, yung pole na yun ay real. Okay. So, real pa rin siya. Ibig sabihin, it would still give A, an exponential, res uh, an exponential form of response. Kaya lang, repeated kasi. So, yung isang part nung, yung isang term ng ano mo, yung isang term ng, ito, yung isang term ng response mo, okay, is basically, uh, T times e raised to negative sigma T. Okay. Recall na ano, na, ah, ito, pwede mo yung, halimbawa, itong example dito, pwede mo yung gawing 9 over S plus 3 squared. Okay. Pwede mo yung gawin na S plus 3 squared. So, kaya, pag, ano yan, pag uh, financial fraction mo yan, uh, yung step response, sama na natin yung, ano, force, force input or yung input. That's A okay, plus um, B times S plus 3, okay, times C, A uh, plus C, okay, times S plus uh, 3 uh, square. Ayan. So, ito, exponential to. Yan yung e raised to negative 3t. Okay. Yan yung e raised to negative 3t. Tapos, ito, repeated exponential yan. So, kung repeated exponential, meron yan t muna bago yung exponential. Okay. Yan yung magiging inverse yan. Okay. So, kaya magkakaroon siya ng gantong term. Now, ang resulta niyan is basically na exponential term. Wala rin tong overshoot. Okay. Wala rin siyang overshoot. Okay. Pero, Um, anong pinagkaiba niya sa overdamp? Mas mabilis to kumpara sa overdamp. Okay, in fact, ang critically damped response ang pinakamabilis na no na response without overshoot. Okay. Konting adjustment na lang sa components mo, biglang mag-aandar yan. Okay. O kaya bigla siyang bababa sa overdamp. Depende sa adjustment na gagawin mo. Okay. So so ito itong ano itong um uh, plot na to actually depicts kung paano nagko-compare yung apat na types of response so ito yung sinasabi ko na mas mabilis yung critically damp response kaysa sa over damp response okay then um, konting adjustment pa ng poll okay So, pag may in ka sa component mo at medyo tumaas ng ano yung... Ito. Actually, ito Yung, yung second term na to pag medyo tumaas to Okay, ang tendency, bumaba yung energy absorption mo. So, magiging antidab siya. Okay. So, ah, uh, I mean, ano, magiging ano pala siya, magiging overdamp pala pag tumaas. Pag tumaas itong ano, itong second ano mo, itong second termo mo dito. Okay, hindi magiging seven yan. Tataas yung ano mo, energy absorption mo. So, ang tendency, magiging overdamp siya. Yan pala, baligad pala yung ano, pag ko. Okay, pag ito, binaba mo, Okay. Ang tendency is bumaba rin yung energy absorption. So therefore, maraming energy yung system mo. Mag-oscillate siya. mag adapt siya. Okay. So, pero merong isang point dyan na critically damp siya. Okay. So, this is how, this diagram shows how these four responses compare. Okay. Now, I think, ano, I think this example 3.6 is something na, ano, is something na, um, workable naman with you. Okay. Okay without actually ano without actually um, me demonstrating kung paano gagawin yan okay so basically ang gag ang ano ang gagawin dyan is alamin nyo kung nasan yung poles okay ngayon kung alam nyo kung nasan yung poles um it's, it would be easy for you to identify anong type ng response meron yung system mo okay anong type ng step response meron yung system mo and you can now easily write yung ano yung um uh, ano niya um, general form ng step response niya okay so siguro this goes without saying na kaya niyo na siguro ng gawin ito okay so uh, ayun